Dahil sa palala ng sitwasyon sa India, nagdesisyon ang ating pamahalaan na magpatupad ng mahigit 2 linggong ban sa mga pasaherong galing sa naturang bansa. Nagpaalala naman ang Department of Health sa publiko na ipagpatuloy lang ang pag-iingat kahit wala pa ang India variant sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Simula bukas, April 29, bawal munang pumasok sa Pilipinas ang mga pasaherong galing sa India. Dahil pa rin yan sa lumulubong kaso ng COVID-19 sa nasabing bansa at patuloy na pagdami ng mga namamatay. Ayon sa Malacañang, kasama rin sa travel ban ang mga Pilipino at ang mga may travel history sa India sa nakalipas na 14 na araw. Hindi naman sakop ng ban ang mga nasa biyahe na bago ito ipinatupad, pero isa sa ilalim dapat sila sa mandatory 14-day quarantine kahit magnegatibo sa RT-PCR test. Tatagal ang travel restriction hanggang May 14. Ang Pinoy na si Sarah Nervades na nakabase ngayon sa Rishikesh, India, aminadong naging kampante ang mga tao doon nang magbukas ang ekonomiya ng bansa. Hindi pa raw mahigpit na nasusunod ang mga health protocol, gaya ng tamang pagsusuot ng PPE at face mask. We're already seeing the bababa na talaga yung cases, and then all of a sudden we have no idea what happened. Biglang nag-surge. Bigla na boom, nag-spike yung cases, and basically parang naging complacent din kasi. 6 na oras ang biyahe mula sa Rishikesh papunta sa sentro sa New Delhi kung saan nakapagdala ng napakataas na bilang ng COVID-19 cases. Sa ngayon, ipinatutupad na ang lockdown at curfew hours sa lahat ng states sa India. Ayon sa World Health Organization, nakapasok na sa 17 bansa ang COVID-19 variant na unang nadiskubre sa India. Pero hindi pa raw ito maituturing na variant of concern. Pero ang Malacañang sinabing posibleng madagdagan ng ban sa mga bansa na may kaso na ng India variant. Pwede pong ma-impose ng Office of the President upon the joint recommendation po ng Department of Health at ng Department of Foreign Affairs. Sang-ayon din ng DOH sa paghihigpit, pero kahit anong variant pa raw yan, dapat paigtingin ang pagpapatupad ng health protocols sa lahat ng oras. Ang bilis ng pagtaas bigla ng kaso with the existing variants that they have, and this apparent variant na double mutant na sinasabi nila, which is still under investigation. No matter what type of variant there may be, kailangan lang natin ipatupad kung anuman ang ginagawa na natin ngayon dito sa ating bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.